Hello guys, share ko lang tong mga online tools na pwede mo gamitin sa business mo. So, unang-una dyan, syempre, is yung ChatGPT for ideas, writing, and so many more. Tapos, meron pa dyan yung Sora para naman sa mga images. And then, yung Canva, free din para sa mga creative din, mga post, ganyan. After Canva, yung CapCut. CapCut is for video editing. So, pwede mo i-maximize yung free ng CapCut. Last but not the least is yung landing page or sales funnel building software, which is System.io. I hope na nakatulong to sa iyo para mag-grow mo yung business mo online. If you have questions, comment down below and see you in the next video.